ingay. Hi, kuya. Okay, magtatay. Sige, may karisyon man ngayon ka mo din eh. Ano man tayo, matagay ako tayo. Joke lang tayo, may napigil pa tayo. Wala daw tayo, may ginulat kaya ng adlaw. Waray. May dani yung gina-expect na maabot. Waray. Ano man tayo, pwede may hatag kami ha iyo yan nga adlaw. Expect pa lakat nga pastraan. Okay lang? Lakat na nga ni pastraan. Malakat kaya na tayo. Pastraan. Sige, bago ka lumakat tayo, karawata niya din na amon. Igahatag hain Para mo. puti barayad. Hindi yan na tayo, kay baga arandaman tayo ni. Ano man tayo, pwede ka kumali tayo, hindi hagawas. Dito. Nagkatrasan. May delivery ka mo tayo. ka. Ay, paano? Unwashing na ito. Awan washing may, oh, may gina-expect man ko nung washing. Alauna, sa ring niya. Ano itong washing beer? Washing machine. Washing machine, huna ko. Sige na, huy. Nadira. Tay, ano tayo? Okay na tayo? Ay, apirma ka na dyan yung baraydan. Kalukol pa rin dati, kay bangin may baraydan ko, no? May upaw sa gitna. Sige lang ito tayo, hindi ko na. Baydan ko na ito. Ang ginawa, ate ngayon na nagbayad. Ano tayo? Makarauton mo, adi? Hirap ito bangan to. Kita ano? Hindi rin nakarawat ni tatay, no? Manigbabalik na laini na akong nga to. Ako pahulugan o. Dere tayo may delivery po kamo, ginpapahatag ni Sir Jericho Daang. Gusto nila Amo na? pala. Kami. Amuan lagi, Mamay, unwashing nag-istorya? na di ito. Ang si sir niya. Sige tayo nga, di kita yan nakagawas tay. Inuman yung tubig. Sige, kalma lang. Kalmani yan, kanandos lang. Nga di kita tay. Unwashing na ito. Nga di kita tay. Mo ano, balik ka. Hindi planted na kayo pati ba? Pamin. Okay lang po ba? Abrihan ko niyo. Sige tayo, hindi po. Ay, kakulba tayo. Wari ni Crocodile na magawas to. Sige tayo, dirito. Sige, dito po. Dito po. Ano dito tayo? Da. Sige tayo. Doon. Doon. Tapos ibo tayo. Nakalaki ito. And... Taray! Yay! Happy, happy birthday po, tatay! Kumusta? Tatay, kumusta? Amo na nini-washing time. Tay, kumusta po? May maulol tatay? Marami. Hindi nga papagyan ni tatay na speechless siya. Sige tatay, hingalani kita tay. Panalanay. Na-surprise ka na rin tatay. Tayo na-expect po ba ni Niyo? Wow! Ano man tayo, maharang ka kung tigang kang kanay na ini, di ba? Maharang ka lang kung tigang kang kanay ini. Inuman yung tubig. Jerry, Sige, kung inuman kaya na. man ito mag-share nga ako. Inuman yung tubig. Sige Inuman yan. Inom. Inom. Ay, pag Hindi tayo pinang inom. Okay. Relax. Oh, relax. Tatay, okay na? Okay na, tatay? Nangangatok na yung tatay. Sige, tatay, iduwas po ito. Siyempre, tatay, nakita ko po ito. Nakita ka? Iyo po ito. Iyo na po ang regalo. Para po ito ha, iyo. May gagihapon kita, didi. Money bouquet. Para po ha, iyo, tatay. Worth 10,000 pesos. Wow! Thank you, tatay. Sana all. Ano man tay? Anong nagpapalit mo ito nga 10K tay? Padako. Ano ito tissue po? Yay!
Siguro ito tatay para... Man. Kumusta tatay? Baga nare-resyon ako nga bugumatol ko. Na-surprise ko ni tatay. Sorry po. Hindi man na kini mag-i-speak nga amin. Taga ako. Oh. Kita daw tayo nahilawa imon lechon tay. Asi hagad hiya. Happy birthday ko no. Dako ang ito nga lechon tay. Siyempre tayo diri po ito saan gimpapahatod ni Sir Jericho para ha iyo. May dagyapi message. Babasahon ko tatay. Andam ka na? Sige. Relax lang kita tatay. Happy birthday Papa. Damo nga salamat hanimo mga sakripisyo haamon. Salamat gihapon hanimo mga tugon nga akong daradara bisan ako makain. Malipayon ako kay tungod nga gingkarawat ako niyo ni mama nga unta nag-uusa nga imo anak nga lalaki na yana usa na nga daraga. Tawaanay kita kadali kay birthday mo man. Tagan paunta kamo ni mama hinmaupay nga panlawas ngan halawig nga kinabuhi. Pasayloan nala ako kun baga matig-agudak kaulo nga waray ang pagsarit ha imo nga malakat ako nga ditabok nga isla kay imo manak giniinupod-upod ha kahagnaan. Marurubatak mahusay nga panit. Ayaw ka mo kabaraka haakon kay maupay itak kabutang nga di ngan malay natin maginusa ako nga bisor nga di. Makakapagpapayag na kita hapasakay. Balit, happy birthday Papa. Sana baga na surprise ka namon. Chikang hain mo pinakamahusay nga anak nga ulitawo, Jericho. O tatay, kahana ba ang message ni Sir Jericho? Ano po yung feeling niya na tay? Ang pagiha. Wow. Ulit ako na iya. Happy birthday. Kisanin mo. Yes. Ate, message. Picture na picture. Ginawa na picture. Dirag-daraga. Ano ito? Nalitaw ba? Happy birthday. Salamat sa kita na nito kinabot. Tatay. Gusto pa man yung sumatayin mo. Sorry ko lang po ako para manigin. Maramdaman na amoy ni Mano permanente. Sana happy kaya na. Ano matataga mo kitong 10K? Bahit ka. Hindi sa marin basta. Tutunga kita. Imula ito. Kaya mo yakan mo ni Mano, di ba? Di ba washing ito? Ano man ito? Kadiri washing. Ito man ninawasin. At least, so doon na. Tagi na lang ko niyan ha. Malitaw pa, happy birthday. Thank you. Hey! Oh, pati kami nangangatuok. Happy birthday, tatay! Smile naman. Siyempre nga, nakakantahan tayo tatay happy birthday song para mag-blow liwatian candle niya. Cake! Ready na? Kantahan tayo tatay happy birthday. Picture na kami mapicture. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Mana day kadila? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
wish and blow your candle. Magtuloy yun. Ganito nga yung mag-booking. Ayaw, Ako makakaputang bukay ako ningin. Sige tay. Ito na. Opo. Yay! Pakpakan tayo tatay. Yan na tatay. May gusto po ba ka mo igyakan? Sige po tatay, lingkod na po ano. May gusto po ba ka mo igyakan kan Sir Jericho? Nagpapasalamat ako yung ganyan na siya. Ganito nila lang ito. Hindi kita tumaharap. Ay, isa rin ko wala na ko yan. Pandili. Magtumarong may ada. Hindi naradara lang ko ito kanina nira ito kargara. Saan ko ito kung ano. May na dito sa ako. Magandaan na naman May kayo. ada. Na, wala naman message. Mula tayo para tatahan mo ano di nga mga tao na kunahin mo yan na imo birthday may nakapag-stage ka rin. Kaya ang mga nagpiraparatan mo ito birthday ako. Siyempre tatay kami di may message para ha iyo. Hakikang hamon teams kay Surprise on Wheels. Wish namon nga damo pa nga birthday na mabot ha imo nga stay healthy tatay. Okay po? Dapat makusugla kita perme, okay? Pinang musog lang anak ko. Agi tatay. Balitaw tatay. More blessings po para ha iyo family. Para ha iyo po gihapon. And syempre kan Sir Jericho. Kunain man po yan na. Stay safe po and stay healthy. Thank you so much for trusting our team, Sky Surprise on Wheels. Salamat. Thank you so much po.